teaspoon na sugar, 1 teaspoon na sesame oil, 1/4 teaspoon sesame seed, po ang ating side dish. 6 na klase po ito ng dry na gulay, 1 teaspoon. Mix ko lang po. Ano po ito, may timpla siya na asin. Medyo, pagka naparami po ang lagay ninyo, medyo maalat po, kaya konti lang lagay. Wrap. Lagay ko po ito sa dalawa. Teaspoon sugar, 1/2 teaspoon na dashi. Ito po yung nilagay ko, bonito granules. Maglalagay po ako ng tubig, 1 tablespoon. Kaya po ako naglagay ng tubig para mas fluffy po yung egg. Pero sa Pilipinas po, kapag gumamit po kayo ng egg, huwag na po kayo maglagay ng tubig. Ayan po. Gamit po ako ng oil. Pa-spray na lang po. Mainit na. Ayan, pwede na po yan. Mahina lang po ang apoy. Ganyan po. Po ninyong iangat ng ganon. Pwede po ninyong ganituhin po ito. Pwede rin po kayong gumamit ng po. Bakit niyo po doon. Konti po uling mantika para wag dumikit yung egg. Po. Off ko na po yung kalan. Turn off na po. Para po mas maganda ang korte, pwede nyo pong ilagay sa kitchen paper. O kaya naman po sa ganito. Pwede po natin ilagay dito. Para po maayos ang korte. Kalahati lang po sa akin. Ayan. Hindi ko naman po yan lalahatin. Ayan. English cocumber. Itadakimasu.
Sarap. Medyo maanghang po. Pero, pagka may bata po, pwede na kayong hindi maglagay. Skip nyo na po yung chili. Kamatis. Ang cute po ng kamatis ko, oh. Parang bell pepper. Sa egg po. Harap. Dito po. Pwede po ninyong kamay nito. Ang harap. Try nyo po ito. Pwede po yan sa bento box, lunch box. Pwede nyo po. Gawin po natin. Ayan. Pwede po ninyong pambaon. Malinis po ang kamay ko. Ayan. Marami ang gulay. Pwede na pong pambaon ito. Ayan. Lagyan nyo lang po ng sausage. Simpleng baon po ng bata. Simple lang po.